Magandang araw po mga karaktek. Welcome po muli sa ating channel, Edison Rock TV. Sa vlog na ito mga karaktek, ibabahagi ko sa inyo mga karaktek yung nabili kong LG inverter na refrigerator sa halagang 1.5 lang mga karaktek. Tara mga karaktek, samahan niyo ako kung anong sira nito. Bago pa po natin umpisahan mga karaktek, huwag niyong kalimutan paki-subscribe, like, share, comment at paki-click na rin sa notification bell para ma-update ko kayo sa ating ina-upload at ginagawang video. Ayan mga karaktek, ang problema po niya is yung pan motor lang. Sa halagang 1.5 mga karaktek, meron na po tayong inverter na refrigerator. Ang bili ko nito mga karaktek 500 lang at saka yung visa 1,000. 1.5 lang po yung gasto ko mga karaktek. Maganda kasi ito mga karaktek dahil inverter, medyo matipid sa kuryente. Yan mga karaktek, kapag mayroon kayong mga sira na refrigerator, huwag nyo i-scrap agad. Dapat ipa-check nyo muna sa technician. Kapag malaki na ang sira, dyan na kayo magdesisyon kung anong plano nyo. Tara mga karaktek, tingnan po natin kung gumagana po ba yung fan motor, kung malamig na po ba sa loob. Yan mga karaktek, nagpa-fog na po siya mga karaktek. Ibig sabihin na malamig na po dyan sa loob. Gumagana na po yung fan motor mga karaktek na pinalit natin. Yan mga karaktek, yan dito. Yan sa ilalim, malamig na po mga karaktek. Yun lang mga karaktek, sa halagang 1.5 mga karaktek, may inverter na tayo na refrigerator. Tsaga-tsaga lang sa pag-ayos mga karaktek. Hanggang dito na lang mga karaktek, paki-subscribe na lang, like, share, comment at paki-click na rin sa notification bell para ma-update ko kayo sa ating in-upload at ginagawang video. Maraming salamat. God bless.